Dalas kong samahan si Ma'am dun sa meetings niya. Kasama yung manager niya. Emil, yun yung pangalan nun. Baka nandito pa yung number nun sa phone ko eh. Hindi ba nila alam na magkagalit na kayo ni Ma'am Diana ngayon? Ewan ko. Hindi malalaman natin. Dapat kasi hindi mo sinabi kay Nani eh. Ayun tuloy na sa stress. Pwede ba, Tisay, unahin mo sarili mo? Alam mo, nag-aalala na ako sa'yo eh. Okay ka lang ba talaga? Kasi hindi mo iniinda to. Sabi ko, di ba okay ako? Look guys, we're gonna need some help kung gusto natin magpasara yung troll farm. Narinig mo ba yung panunumbat sa boses ni Monica? It's like she's blaming me for everything. Maggie, intindihin mo na lang siya. Sir, gusto raw po kayong kausapin ni Sir Ellie. Hi, Ellie. Come in. Ian, kakumustahin ko muna si Tisay. Okay. Ika. Ellie. We need your help. Imi-meet na namin yung manager ng troll farm na ginagamit ni Diana. Is this the same one na ginamit niya against Kai? Are you sure sila uli ang gumawa nito? Well, we don't know. But we were hoping that maybe we could trick him into telling us. And kung hindi yun mag-work, then we need somebody who could maybe force a confession out of him. Somebody who has enough leverage para katakutan niya. When do we leave? Nay. Ah, nak. Dong. Just one at a time. Okay lang, nak. Tayo na lang nandito. Hindi mo na kailangang magpanggap na hindi ka nasasaktan. Pakiramdam ko eh. Sirang-sira ang... Anak, huwag mong iisipin na nasira ka nito. Pwede ka masaktan. Pero hindi ka nalang masisira kasi matatag ka. Pinalaki kitang matatag at hindi na matitibag yun. Kaya kung gusto mong umiyak, okay, anak. Sasanayan ka ng nanay. Pero pagkatapos nito, sasamahan din kitang harapin ito. Tayong dalawa. Hindi tayo magpapatalo, ha? Ha? At isa pa, walang makakasira sa'yo sa amin ng tatay mo, ng mga kapatid mo, ni Ellie, kung sino mang nagpamahal sa'yo. Tay. Oh, eh, napakaway ka daw. Sensya ka na tayo, ha? Hindi ko mapigil ang sarili ko, eh. Si Tisay, binabastos. Kamusta yung kalaban mo? Sakto lang ako. Jose. Eh, Pangilda. Bumalik ako agad na malaman ko. Eh, sino naman ang gagawa nito kay Tisay? Malamang ho, yung look ring na yun. Or Kai. Bibinta mo sarili mo, anak? I know how that sounds. But no one knows Kai more than I do. I raised her. Alam ko kung anong magpapasaya sa kanya. Alam ko kung anong magpapangiti sa anak ko. And I also know how loving and sweet she can be. Alam ko yung lalim ng galit niya sa amin ni Ian. Kay Tisay. Alam ko rin kung hanggang saan siya kayang dali ng galit na yun. Kasi sa amin niya natutunan yun. But that doesn't mean I love her less. Mahal ko si Kai. At her worst or at her best. Kasi anak ko siya. Maggie. Labs, kamusta? Ayos na ayos. Very good. Very good ka dyan. Alam mo, my labs, mas very good kung isi-schedule mo na yung transplant ko. Ito na, kailangan ko nang gumaling, no? Kailangan pa ako ng mga anak ko. Sabi niyo yan ay, ha? Tayong dalawa. Tayong dalawa. Tay, nabinay. Nabinong. Darating may nakilala mo? Nadatingin. Eh, paano pag nalaman niyong kumalas ko na kay Diana, ha? Eh, hindi tayo sisiputin. Otet! Bill! Nice to see you! Nice to see you too, pare. Po. Magdi ka muna, Maggie. Nay, mali ba ako na pinag-isipan ko ng masama si Kai? Tama ba si Jose? Siguro kung tinanong mo yan sa akin noong isang taon, bago mangyari ang lahat ng ito, sasabihin ko, oo, tama si Jose. Pero ngayon, hindi lang naman ikaw ang nabuksan ng mga mata kay Kai. At ang sakit-sakit. Hindi ko kasi maisip kung paano nagkaganito yung bata na dati-rate. Parang anghel sa kabaitan. Pero hindi pa naman huli ang lahat para sa kanya, right? We can still change her. There's still hope for her, right? Hindi naman nawawala ang pag-asa, Maggie. Palagi lang yan nandyan. Girlfriend mo? Bagong recommendation ko kay Ma'am. Na-meet ko siya online. May atraso rin yung mga Beredona sa pamilya niya. Kaya nagtutroy siya online, sa social media. Kaya gusto ni Ma'am na ipasok siya sa network niyo. Anong atraso ng mga Beredona sa inyo? Emil, siguro next time na kayo mag-usap kasi kumakain pa sa hingge. Hindi siya makaset up, puno pa yung bibig eh. Sarap! But what I need right now, Emil, is an update. At lahat ng mga nakalatag nating post para kay Tisay, gusto ni Mom na ma-check ko. But I just talked to her ng isang araw. She just wants to make sure. Okay. Sige, I'll just get my laptop. Thank you. Hintayin ka namin dito. Okay. Uy, nakalata ata. Hindi yan. Hindi yan. Eh, sino yung tinatawagan niya? Hoy! Emil! Hoy! Otet! Otet! Hoy, Emil! Hoy, Otet! Ano na bilisan mo? Otet! Hoy! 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 Ay, ikaw! Ay, ikaw! Saan ka pupunta, ha? You're just kids. Wala kayong magagawa sa akin. Siguro sila wala. Ako meron. Hindi mo ba talaga? Malalampasin ko ang ginawa mo sa mga anak ko? Sa paninirang puring ginawa niyo! Kai almost killed herself. Hanggang ngayon, di pa siya nakaka-recover. At ngayon, kay Tisay mo naman gagawin! Like I said, wala ko alam. Huwag mo akong lolokohin, ha? I will bring you down. And even your company. Isasampa ko lahat ang pwedeng isampa sa inyo. At sisiguraduhin ko na walang tutulong sa inyo dahil pati si Diana ipakukulong ko dahil sa ginawa ninyo sa anak ko. Yung anak mo kaya may pakanan ng lahat nito. That's a lie. Si Kai! Siya ang nagsabi sa akin lahat ng information ni Tisay. So, you see? If you bring us down, isasama namin si Kai pababa. Kasama namin siyang makukulong dahil sisiguruduhin ko unang-una namin siya ilalaglag. But, you know, I am a businessman. So, I'll make you a deal. Leave us alone. At sisiguruduhin kong hindi madadamay si Kai. I'll give you until tomorrow to decide. As a sign of good faith, sige, aalisin namin lahat ng mga posts namin. Ay, ito talaga! Ellie! No! I'll give you until tomorrow, okay? Hello, Ian. What happened? Are you sure? Kapag napaamin po ni Eli manager ng troll farm, mas madali na po ako makakasampa ng kaso. At sisiguruduhin ko po na malilink doon si Ma'am Diana. Ako, dapat lang, no? Siya naman nagsimula lahat dito, eh. Tsaka hindi niya lang sa'yo ito ginawa. Pati na rin kay Kai. Huh? Siya rin yun? At kapag na-link dito si Ma'am Diana, baka ito na po yung daan para ma-deny po yung temporary insanity plea niya. Doon sa kaso ninyo, Nay. Tisay, temporary lang insanity niya? Di ba permanente na? Hindi naman yun yung kailangan natin legally, eh. Ang kailangan po natin patunayan, nasa katinuan po siya nung inutos niya yung pagbabaril sa inyo, Nay, tsaka yung paninira sa akin. Tisay, explain mo nga sa akin kung paano nagkaroon ng katinuan yung kawalangyaan niya. Ay, anak. Basta ganito na lang, ha? Basta hindi natin susukuan ang laban na ito. Kahit saan pa tayo makarating, hindi natin ito palalampasin. Ha? Promise po yan, Nay. Basta promise niyo rin po sa akin na magpapagaling na kayo, ha? Saan kinaklaim niya na nung niya si Tisay? Sabi sa inyo eh, si Kai talaga to! Si Kai at si Mom, kaya walang may tama sa inyo. What? Is this a joke to you? Huh? Joke? What? You think this is funny? Huh? What? Eli, ano ba? Tama na nga! Hindi tayo magkakaaway dito, ha? Kaya chill ka lang. Sa tingin mo ba tutulungan tayo ni Otet kung joke lang sa kanya to? Salamat. Ayan! Dapat hindi tayo mahati ngayon. Kailangan sulit pa rin tayo pa... Ellie, I've set up a meeting with the lawyers tomorrow. Anyway, tonight, all we need to do is rest our hands. Relax lang kayo. Come on, katid ko na kayo. Ay, Aling Hilda. Eh, pasensya na po. Buti napadaan kayo. Okay lang po, pakitignan muna si Monica. Hatid ko lang po sila sa baba. Sige, walang problema. Salamat po. Sige po. Tisay. Bakit ho? May alam na po ba kayo tungkol kay Otet? Sumama kasi kanina si Ian sa kanila. He just called me. Ano daw ho? He's working for Diana. Sabi na eh. Kagagawa niya to eh. Kasama si Kai. Tisay, I'm so sorry. This is all my fault. Hindi naman magagalit ng ganito si Kai sa amin kung hindi namin siya... Ayoko pong manghimasok sa away ninyo. Ang sa akin lang po. Matanda na siya. Nasa legal age na siya. Hindi niyo pwedeng isisi sa tampoy niya sa inyo kung paano siya pinalaki. Kagagawan niya to eh. Siya na to. Kailangan niya panagutan yung desisyon na ginawa niya. At sisiguraduhin kung panagutan niya yung pambabasto sa ginawa niya sa akin. Say.